Isang magandang morning guys. Kumusta po kayo? Ang gagawin po natin ngayon for today's vlog, magpapatag tayo ng lupa gamit ang ating traktorang maliit. Ganito po namin sinasakay. Wala pong kahirap-hirap. Basta itatali lang po namin na maigi. Parang laruan lang po yan pagbuhati ng punta. Ganito po ang paraan namin para patagin ang lupa. May hinihila po ang traktora, ang tawag dyan ay balsa. A few moments later. Unang ulam yun na. Luto prito. Prito. Prito nebon. Prito. Nebon. Say hi. Hi, subscriber ka. Subscriber. Hello. Hello. Oh, No, ayo, kaka. oh say hi then. Hi. I love you, mommy. I love you, daddy. Daddy. I love you, mommy. I love you, mommy. Oh, ikaw. I love you, mommy. Hi. Salamat po. Kuya Ting na. Bakla na. Bakla na! Kuya, bakla na! Kuya Ting po, bakla na! Alam pala? Oh, say hi, mommy! Hi. Ah, wow. Baby. Ay, wow, dami ulam! Bonbon. Juan, huwag mo sabihin bakla si kuya. Kabalens Vlog! Kabalan. Vlog! Huwag ka nga bunda. Kabalan lang. Ah, wow! Ay, yung mga itlog. Ang dami niyong ulam, oh! Oh, may itlog sila, oh. Oh. Kaya tumataba yung mga apo ni nanay. Maraming ulam, maraming pagkain. Budol fight, na? May yula, may itlog. Oh. Oh. Oy, wow. Diba? Oo, oy, kakain ka na. Kain ka. Anong no? Ata, saging mo. Oo, bulas. Antik kantik, ngunit kantik ken. Ay, ito. Ah, Huwag dito mo sa sabihin bakla. Magagalit si kuya, hindi naman bakla. Okay, tupo ka na doon. Eh, Tupo ka na doon. Hello, Tita Marisa. hello, Tata. Hello, Ma'am Tita Josam. Hello, Little Chusa. Mami Yet. Ah. Mami, Oh. Hello. hello, Jaja. Okay, Sino pa? Hello, Mama. Hello, Bonbon. Hello, Kaka. Ah, okay. Hello, Hello. Daddy. Hello, Daddy. Ay, ikaw, Bon. Sinong hello mo? Ah, Kabingon. sino hi mo? Hi. Eden. Hello, Eden. Shout out. Eden. Ah, wow. I like my this. Oh, go. Go. Daddy. Palarin ko lang palan. Ay, potang yan ang magyari ka nun. Ayay ko, Daddy. Hello. Eat tayo po. Wow, galing na. Tayo po. Pagaling na. Yan, may tigil pa magyabi dito. Ay, biasa na mag-vlog rally ko ulit. Wow. Bakit wala pa si kuya, Tik? Ilang nga. Aldo pa pasadol mo rin eh. Kape? Gusto niyo kape? Uminom kayo ng kape? Wow, magkakape pa sila. Sana all. Kumusta yung rabbit, Bon? Rabbit. Doon. Nandun? Doon damit na. Subscribers, batit. Wow. Oh, si Ginapig. Kumusta yung Ginapig? Kanda po. Ah. Kabalan, vlog. Eat tayo po. Eat tayo po. I love you, Daddy. Yan pa. I love you, Daddy. I love you, Mommy. I love you, Mommy. I love you, Ate Edlin.
Ano ulam mo, Jessica? Rice lang? Ano ka din? Ano ka? I love you, Ate Evelyn. Evelyn. Alligator. Ito, itong amulan dalam. Kahit ang imbalero yun eh. Kawating! Oh. Tik! Shoutout mo rin kaklase mo. Yung mga kaklase mo, shoutout mo. Baka mapanood nilang video na to. Ah. Yung girlfriend mo, Tik. Kumustahin mo? Kung kumain na. Kaso gusto lalaki eh. Ay, hindi naman bakla ito. Huwag mo sabihin bakla. Lalaki yan. Hindi bakla si kuya. Di ba? Ay, Kuya? po. Kuya? Nanay po. Oo. Ikis ka mo. Ina. Na. Oh. O ikaw, Ed, Tik, anong sabihin mo? Bakla. Hindi kayo nag-pray? Hindi kayo nag-pray? Ganyan o, tingnan nyo, mag-pray ako ha. Naginig pa, po anak po ng Diyos, Santo Amen. Thank you po Lord sa binigay niyong biyaya. Ibabalik ko po ang papuri at pasalamat sa inyo. Amen. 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 Diba? Amen. Tumaling ka ako. Mumuna yung mayari ka ako. Mumuna yung. Lagi na una yung anak ko. Kaya patutok-tok mo lang? Yan po yung kaya be. O yan yan, inalbepo na yun naman sa diyan. Kaya paano mo A few inches later. Lagi ko na to? Ay, manyaman yung sigurado yung sabonan niyan. Masarap sigurado sa sabaw. Dry na dry. Ay, wala. Dumali yan. Sangkot tsaka pa. Sangkot siya pa niya. Kasi isama mo niyan eh. Lutong Kapampangan talaga niya. Yung iba, basta pinakulo, tarikado. Kaya na. Tapos na. Sabi-sabihin eh. Sabay-sabay. Sabayan. Ang extra yung mga manok, oh. Oh. A few moments later. Nakagutom na yung engineer, ah. Ayan o. Mapapasarap naman yung... Yun, oh. Ito lang yun si... Pampasim, no? Parang bistig niyan, no? Ha? Stick. Bistig. Kami parang ulam na, engineer. Mapaparami na naman yung kain natin yan. Pag hindi kumain ng karne, puro anong kinakain namin. Puro sabaw-sabaw, gulay-gulay eh. Hintayin lang natin magmantika po. Tapos anong gagawin? Para maluto na. Pag namantika na, yun na yun. Malambot na yan. Pwede na. Masasabi mo sa ulam? Paano yan? Ginamit mo kalamansi. Iba yung asim niya. Maulam mo. Ang dami ah. Tabang na ko. So, santing darang kaya mo niya. Pamutibas niya. Ay daw. Dak, kumano? Ita karakal. Ano ka rin? Kanya. Boy bapa, boy bapa. Boy bapa. Sasandok po ito, puro kabuti na sandok mo. O, dieta tinda. Ano gano'n ka natin lang. Dalaw lang kaya. Para kalip ka kanan, eh. Mandakali mo ulo. Mama, pagal ka niya. Taga mo. Karakal yan. Lumedar. Alis ang buwan. Malangi. Nasa Ba't bo. di pala nini? Adobo yung malangi malasa yan. Kanya man ang engineer. Nala. Na. Tagal mo sa mo. Oh, yan o. Kalangin na. Ayun tako. Na. Aliyak mami.
Pero Kaya matak may na. Main talaga vegetables. Kabis na. Mas gundahan to. Ano na? Pero meron may masyado mabalag. Kala tresera din eh. Ganito sila. Ano naman ha? Naimas. Masarap. Asawa na yung kulang ang engineer. Asawa na lang yung kulang. Itong matwaging gaya yung kintibag ko. So nang kitnan may manyaman niya. Awa. Hindi mo makakalimutan yun, no? Hindi ko maa. Ano sinabi niya? Ayali na ako, no? Malinaw. Mamait-mait na ako. Kaya tatanga na, manyaman ka pa. Ano? Dino kuyo. Ayali na, no? Sa pa sinabi ka niya? Kaya Pagkakita ka? Sige. Sige. Tama. Ako na mo? Siyempre, ako sa nangyayari kung meron din Lara. break. Kaya ba break time dito na ako? Bahay lalaban. Kaya, lagi na yung sutuki. Ano yung, lagi na yun? Bago na yun. No? Silencio. Biso. Nama pa ha? Oo. Nama na pa ha? Marami yun. Papangam ng soft drinks. Ang poy ka. At yung karne yung piyang mo. Kailangan mo soft drinks. Kailangan ko talaga. Ha? Kok. Hmm. Kok ba? Kok. Linggo. Makatagli ako. Ay baka may pa kanya. Baka pipit eh boss. Uwa. Itong Ito Pag masaya. minurang, kaya na, mag-compact yan. masa dito mapipi yan. Naman ha? Limali yan eh. Shoutout mo pala regay po to. Anak yung Bobby. Si Buboy ang po regay. Shout out boys! Ang kay manang damalay. Talakang papasinan. May lakwan ako naman. Ya, wala magbilad ko yan eh. Ramadan am. Magbansa ako. Shoutout ka pa ng asawa ko. Jo! Shoutout ka. Nyaman. Mga tana. Kanya may ulam kayo na. Pagluto na kaya na naman engineer. Ano naman? Maulam ba? Ba? Yo, shout out. Malapit na muli, balong na. Alam mo na. Alam na din. Alam na. Naman din eh. Daman ka! Naman niya maning nadogo pa chapor lamang kasi. Alam mo, hindi ako palataman eh. Diba? Tingnan taba-taba daw. Pamili da ka lang dyan. Panglako umay yan natin eh. Pamili da ka ng bosapol. Kaya ako ito prito kaya pa. Ay maging bukal taba. Ay, toyo. Mm. Hindi kanya ako ito. Tayo magdala kayo ng kamuti. Lalo po sa bak. Ayun ko. Sarap. Kasayos mila pa mo rin din. Tama yung nakakarakurekya kami. Dumali na dar. Mahal ka ba? May kuha mo sukad. Tula rin dito, marag dito. Ada. Wala pa nga yun. Wala na kiyatam. Ito pa may baba. Babarla din. Kabel lang. Bidagya-dagya doon mga kobra. Yung kumang... Mga panasikonto ka. Yung kumang Isa siyam. na tayo. Ay, 15 piraso. Tingnan 15 Kaya piraso. ka, ang pangin na ang loob mo. Sa kita na ako. Yan. Kaya nakabumawi ko ito niya. Panasakitan niya. Ngabiyas. Yaman na lumubing ko kung lasawa na babi eh, pero noodles sila lasawa na kanili. Ay manyaman ba? Ay manyaman. Saka naman ikap kayo, may alalasa. Alin. Tara-dara siya sa noodles. Malubak ako. Yeah. Ay, pero pinagkaitan tilapia din. Pinagkaitan kalamod ng toyo. Naman ha. Kapag nagbalbakwa ako,
Ay, Yang kadagol. Making kata. Binyan nga albin. Bulig. naman na Pati ano. nga po niya ulam. Yan, balbakwan ng bangko. Baka na yung lutong balbakwa. Tanglebos. Tangle. Hmm. Ano yan kasi style semi-paksitan yan, style kikarobo. Hmm. Hindi na ganito taktoyo. Ay, malansa. Ayun. Bukal mo pa. Layo. Nalwara tang kaireta karpa. Alin, dala nung kan. Dalag. Kahit sige kanong burin yung street Ito bala mo- mo paksi. Manyan balete kang mete no rin. Asan na yan? Manyaman Okay. kay bulig bap, putsero. Jero. Kero. Dumali. Jero manyaman yun. Lima ako magaling na naman. Hindi niya pa sa akin tayo. Jero. Oh, patsero. Didinan lang swerte ito eh. Kasi nagkita kayo na po, balbakwa. Nagkita mo bulong tali, pasno ka. Buntong na yan. Manyaman ito. Tulad din tali. Mayaman pa rin. Kahit ang gandos. Baka naniniya na. Matulog gando sa puntang lem niya. Balo ka tayo, takman mo ako. Kaya nga takman, manyaman yan. Yung bagay daw na bagay ito. Bulig ko naman kayang balbakuan tayo. Ito, retang native ba ito? Nyatang masya sa lamang. Sama pa. Sama mo na yan. May nakayang bakay matali. Kailangan parang lang nakapan eh. Kailangan diesel ka eh. Ano? Solve na naman yung tanghalian. Kabog na naman mura po ito. Wapi. Matali yan. Isang tingnan pag kami patag yan eh. Alam mo? Kaya naman na napakarang batang. Pakalay na yan yung baksan. Alam mo, oh. Kalao lang kalao kita. Ay, pabakalay na yan. Ito, patugutan mo yan. Sagi sa. Sara ko na siya. Kain eh. Pato. Oh, tidak ada beritaan tuh. Kalau barang boy. Wah. Tidak ada. Bakit yung asawa na kanya na makakapag-obra kasi atag sundo na yung asawa na yun eh. Sasa dia